The beauty of nature at the Big Buddha. Hindi aja mapantay din ti Buddha. Yes. Walking with Buddha. Audio Jungle. Hello guys, here we go again, our birthday adventure part 2. Let's wander in nature. Pataas na. Tapos bumaba pa yata, di ba? Yes. Tapos di ba? Wala nag-enjoy. Tingnan nyo guys. Airport! Yan ang airport! Ay! Yan ang airport! Yan. Ito yung airport. Yan, airport. Ayan na. Ayan ang mga aeroplano. Cathay Pacific Cargo. Nagyagdan ko. Ala, ganyan ang pababa. Kita mo din. Pagpababa, yan. Tuti mo, ting mata pababa. Pababa. Ala, ti pababa, ti kabubuting sika. Pababa. And then, pataas. May mayat, mitad pa nga ito, may sa J, yung pababa. Pababa, pataas. Malapit na ba? Asan na ba yung Buddha dito? Wala naman. Bababa pa. Nandito pa lang tayo sa ano na. Yun na pala. Traffic nito na. Ngongping Cable Car is a 5.7 kilometer long by cable gondola lift system, referred to by its operators as a cable car, linking between Tongchung, where it connects the MTR Tongchung Station, and Ngongping, where the Pauline Monastery and Chantan Buddha are located. Dapat tapay na yung First station. Ay, madigaw, mapupok. Ala, first station. Ay, mayat, pupok mo, ti buting mo, may sa J. Ang ganda ng pondo. Wow! Nagmayat si Kwani kasi ka ang mga di kasi painting lang sa baba. Yung talaga nga tunuti ko kay kaayo. Ay, wala beautiful Hong Kong. Ang ganda ng view. Yung hiking tayo, dito pag-rugyahan tayo siya. May punta na yung mali, kapag naman ito. Oras na nga ito. Ay, mato. Huwag ka maingay, busy. Nag-picture na po ito, Marias. Hi! Busy nga yung video. Yung cellphone ko, picture na lang, babe. Damahan, nagpitagas ka na. Apa nagkakaroon ka? Yan nga ka po, ala, nagkitita ni Bantay. Wala yung aeroplano, Tama na pag-hikingan tayo doon ni Sen.
DJ ka man, be. At balance na. Yes, Jen. Kita mati pagkaibigan tayo nun eh. Nada yung ating line ba? Big Buddha! Here we come! Wala pa na nakatalag yung bantay. Oh my God, bababa na lang pa. Ano na naman? O, number 4 rin. Station 4. Station 2 pa lang ang... 9-4. Ay, 4 lang pala. Ang sugaw na kang gana! Ang sugaw na! Ala, nagadupay ni. Nagkatayupay. Ang tiguda dyan. May ni. Hey! Dyan, pay. Ito yung pan. Ay, kita mo tayo ko. Pwede. Ay, Hindi, kapag. Hi, Be. Hi. Yan. Aba, Siyempre. Hambak na tumayabsel. Baka may ayun na. The Big Buddha, also known as Jantan Buddha, is famous the most iconic attraction of Lantau. Sitting next to the Polin Monastery, it is only a 10-minute walk away from Mongping village. Nana? si Kambeng, kang to. Falls. Walang ganda ng falls, oh. Ako nga din. Hindi na mapantay din si Buddha. Finally, here we are! Magandang hapon. Nandito na tayo, guys! Andyan, oh, preview your cable car photo. Baka ang dami natin siya. Hello! Oh, wow! 300! Eh, this one free? This free? 208. Ah, 200. Wow, it's very nice. Uy niya, oy! 200 din ka nag-win. Na? Na? 200 ka. Ano? 200 daw. Ajay. Kit natin. Pagbigayan tayo na. Oh. One for 200. One. Like, Together is 300. the two, the 398. 392. Yes. May sabot na eh. May sabi ko naman buwan. Picture lang lang ah. Tapos ba't yung anak ko? Oo. May matala tayo. Check mo, mati si Ate. Ako na lang. Ha? Syaklatan natanin. Saan na? Video naman nila ha. Ayan na ka. Bye! Lipa! Para kang... Kasi na yung awa. Ice cream. Ice cream. Walking with Big Buddha. Now showing.
Ayun na. Dati ka roon. Eh, picture natin man yun. Wait lang. $20 pa lang ah. Pambumal na tabak ko. Ito ni burger. Panganantay, mangantay pa lang bago ko umulong na Diyan ah. Ay, ada isto. Ay, diyan eh. Jibungan. Doon ah. Diyan eh. Pwede lang. Mabaho pala. Isa. Saan tayo upo? Diyan oh. Pwede kaya doon? Balisin. Pwede kaya dyan? Pwede lang siguro. Kain muna guys! Nag-meeting ako picture na. May kumanit at tapos siya matamig.